Ayan guys, magluto tayo ng ulam. Bawang, sibuyas. Yan guys, ang halo natin ay atay ng manok. Kasi bubo siya galing sa rin. Yan po yung ulam sa probinsya. Lalagyan naman natin yung tubig. Paminta. Tayin lang natin ito magiwalay. Ulam for today is good luck special egg noodles. Pero hindi natin siya lalagyan ng egg. At ayan na guys, nilagay na natin yung noodles. Magic sarap. Kunting toyo. Ayan guys, kunting hintayin na lang, maluluto na siya. Simpleng ulam. Special good luck pansit ng bacon. Init. Kunti na lang. Ayan guys, luto na. Sasalin na natin. Ayan. Walang gulay.